Maraming pwedeng paggamitan, kahit saan ay pwedeng-pwede. Kumuha lamang ako ng bulak at lalagyan. Kahit pagarapon ay pwedeng-pwede po. Dito nga sa pinakabulak, kumuha lamang ako ng kaunti. Iikot natin to ng parang balls. At dito nga po sa aking gagawin, depende rin sa dami ng aking kakailanganin. At heto nga rin po ay nakadepende rin po sa inyo. Mas marami, mas maigi, mas maganda, mas tumatagal. Katapos ko nga maghulma ng pinakabulak, heto na nga ang dami ng aking ginawa. Pagkatapos, sinaid ko nga muna ito, kumuha pa ako ng aking kakailanganin. Pagkatapos, kumuha ako ng paglalagyan. Dahil may gagawin pa nga ako dito, kumuha pa ako ng pinaka-petroleum jelly. 1 teaspoon nga lang po ang aking inilagay, nakadepende rin po ito sa dami ng ating kakailanganin. Lagay ko na nga direkta para mas mabilis matunaw to dito sa aking gagawin. Kumuha pa ako ng pinaka-hot water, direkta nga lang itong isalin dito at yung pinakaboting atin nilagyan ng petroleum jelly, halu-haluin. Para na rin mas matunaw agad-agad yung pinaka-petroleum jelly natin at pagkatapos, heto na nga ang tamang texture niya. Pagkatapos, idirekta nga itong isalin doon mismo sa ginawa nating pinaka-cotton balls at idirekta po itong dahan-dahan isalin paikot lamang para mas kumapit at kumalat yung pinaka-petroleum doon mismo sa pinakabulak natin. Napakaganda rin talaga ng pinaka-resulta nito, lalo na rin pag ginamit-gamit natin, nakadepende rin talaga sa dami ng ating kakailanganin ang ating ginawa. Hahayaan ko nga muna to at takpan lamang. Napakasimple lang nito at marami kang pwedeng paggamitan. Hayaan nga muna natin tong lumamig kahit pa 20 minutes lamang. Pagkatapos nga ng 20 minutes, agad-agad ko na rin tong kinuha. Mabilisan lang din naman talaga ang pagdikit nito at pagkapit doon mismo sa pinakabulak niya. At heto na nga ang tamang texture ng ating ginawa. Kinuha ko nga ang isang piraso doon mismo sa pinakabulak, nakakover na yung pinaka-petroleum jelly natin. Solid nga ang pinaka-texture nito at pwedeng-pwedeng gamitin kahit sa parte ng ating katawan. Kahit pa sa ating mga kamay ay pwede mo tong idampi, ilinis. Kahit pa sa ating mukha ay pwedeng-pwede to. Maganda rin to gamitin pang tanggal ng mga makeup remover na rin. Pinapanatilihin din talagang moisture ang ating mukha. Pwede rin to kahit na pag naglalagay ka ng pinaka-perfume ay idampi lamang yung pinakabulak sa pinakakamay natin o kahit sa parte sa liig ay pwedeng-pwede po. Kahit nagda-dryness ang ating mga talampakan ay maganda rin tong idampi, ipunas lang, i-massage ng dahan-dahan. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.